my channel. In today's video, papakita ko po sa inyo kung paano po ako maggupit ng sarili kong buhok or aking long hair. Ayan, gugupitin natin ngayon yan. Kasi sobra na pong haba talaga. Ayan, nakikita ko siya. So, ayan, kung naitatanong nyo po, tamad po kasi akong pumunta ng salon. So, I'd rather cut my own hair. At least alam ko pa yung sariling length na gusto ko. Mahaba na kasi, di ba? So, siguro pang hanggang dito or dito. Mabilis naman siyang humaba. Ayan. Papakita ko sa inyo kung paano ako magupit ng hair ko. Ayan. So, ang ginagamit ko lang po is, of course, ang gunting at ang suklay. Napalas po itong gunting na to, kahit na maliit lang to. Pang-hair ko lang talaga to. So, una, yan. Ngayon lang ako nagsusuklay. So far, so good. Wala naman siyang buhola. In fairness. Siguro, sobrang oily na ng hair ko. Oh. Tapos, ibabaligtad ko siya. Nakikita nyo ba? Ayan, kung nakikita nyo po, napaka-dry na, di ba? Puputulin ko yung dulo niyan. So, simple lang. Siguro, mga ganito na yan. Kasi mabilis naman humaba ang hair ko. So, ganyan. About 2 inches. Okay. Nasaan na yun? Titignan ko lang siya kung ayan, wala na siyang ano, wala na siya masyadong dry. Tapos titignan ko lang siya kung okay na yung length. Actually, mahaba pa rin siya, oh. O, diba? Layered. Instant layered siya. Makita nyo, ang dami nung pinutol ko, pero parang wala pa rin. So, okay, pantay na siya. Ang gagawin ko naman is gaganyanin ko lang siya para hindi siya pantay na pantay. Ganyan. Nakaganyan yung gunting. Ganyan-ganyan lang. Para naman hindi siya magmukhang walis. Kasi yung walis, di ba, diretsong-diretso. So, teka, titignan natin yung ano, length kung pantay ba. Dapat kasi itong dalawang dulo, pantay. Ayun, super pantay naman, may konti lang. Ayan, pantay. Tapos, kung gusto nyo na medyo layered, ganyan naman dito sa gilid. So, from here, ako kasi ayoko masyado maikli kasi pag Sobrang ikli, hindi ko mapusol, mas naiinitan ako. Ayan. Tapos dito. So ako po, kahit na every month akong kahit every month at least, di ba? Hindi sa tipid, pero at least tipid ako sa oras. O di ba? Wala pang ano 'yun? Wala pang 5 minutes. Ngayon, kung gusto ko po ng sobrang layered sa likod, hindi ko po kasi alam kung magpapakita ko po sa inyo sa likod. Usually, ang ginagawa ko, ganito po. So, i-ating ko muna siya sa gitna. Tapos, ito po muna sa likod, gaganyanin ko. Tapos, nalagay ko dito sa harap. Kaganyan. Pantay naman kasi siya. So, dito para magkaroon lang ng konting body. Pantay na kasi siya eh. Actually, yun ang technique doon, yung pag ginanyan mo siya. Total, mahaba naman ang hair mo. So, ito po advisable sa mga mahabang hair. Kasi, kahit na hindi siya magpantay-pantay, o diba, hindi naman halata. So, ayan, at least medyo nabawasan yung, yung dryness, diba? O, kasi nawala na yung dulo. I was born to be free. I was born to be free. born to be free. I was born to be free.